Okay, Okay, sabi mo ready. rolling na. Okay. Okay, audio rolling. So, okay na ba ako? Okay na. Pwede po ba magmura? Opo, pwede po. May magagalit po ba? Wala naman po. Okay, buti naman po. Yung top 5 narinig mo na ba yun? Kasi medyo ano na yun, unfiltered. Okay ka ba doon? Okay lang po kayo sa top 5. Baliw. Go. Rolling in 3, 2, 1. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Rated Tita Max. At syempre ngayong araw na to ay meron po tayong espesyal na bisita. At itatago na lang siya natin sa pangalang Nadine ayon sa kanya. Nadine sa gabi. Isa siya sa napakasarap na katrabaho ko at napakaskip. Ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. At Nadine sa Monte. nagpakinig ng itlog ni Ruru Madrid. Sino Nadine yun? Sinong Nadine yun? At please welcome po ang isa sa napaka-unfiltered kong kakwentuhan dito sa trabaho, Nadine, aka X! Hello po. Hello mga Katita Max. Katita Max! Hello po. So kung nag-expect kayong Nadine sa Monte, Nadine Lustre, ganyan. Sorry po, Ano Nadine Gilang. I-host mo yung sarili mo. Yes, Okay. ayan. Ano lang, background sa mga ano. Ay, may audience pala ako. Pattern nga ng camera. Pwede ba yun? Yan. First time sa Tita Max Papa. Yan, mag-hello ang mga audience. Yes. Working audience. Yung kanya-kanya silang laptop. So, si X po ay taga-digital media dito sa Love Radio, dito sa MBC Media Group. At isa nga siya sa digital media team na actually, unfiltered naman talaga kami lahat dito. Totoo. Oo. Napili ko siya kasi yali ko siya para mag-trending tayo lalo. Pero, Oh my God. ready ka na? Yes. Huy, grabe. Ready ba kayo? Mali. Over talaga. Pero thank you sa pag-yes. Go. Yes, FM. Ha? Mali. Charot. Hindi, oo naman, syempre. Hindi kasi Ikaw na yan, eh. kaya ako naiisip. Actually, dati ko pa sinabi sa'yo, X, please, nung umpisa pa lang, di ba, sabi ko, X, Correct. pwede kitang i-line up. Sige, sabi mo sa akin, yung iba muna. Oo. Yung iba muna. Talaga, yung iba. Nag-giveaway Kala mo ako. makakalimutan ko, Yes. Tapos kasi, pa nagkukwentuhan kami randomly, Mm. mga behind the scenes, ang lalalim na ng pagkukwentuhan natin. Gano'n kala? Hanggang leeg. Uy, sino mo? Na para Over. bang- Na para bang may mga common denominators pagdating Yes. sa relationship. Siya ay para kasi akong Becky din kapag nagmahalig. Pero may gano'n. O ba, meron talaga. Ba't ka Oo, tumawa? parang may si X na Oo. para bang Meron din, from masikip. Thailand. Hindi. No. Under construction. So, palakpakan natin yung audience kasi full support sila kay Exy. Ano first tanong ko? Puta Meron agad. Okay, ako muna yung first tanong ko. Sino si X nung wala pa siya sa MBC Media Group? Ay, grabe. Over sa... Akala ko babastusan lang to. Kaya pa sa top 5 yun eh. Okay. Ano ba? Ganito na lang. More specific. Paano magmahal ang isang ex? Hello. Although alam ko na yan, pero share. Ano ako give all. Ganon! Over. Tulad ng Lahat. Example. Lahat ng liquid. Oo. Liquid solid. Charot. Hindi, give all talaga. Kasi, Magbigay ka ng isang specific na relationship. yung to you. pinaka-recent. Okay. Ano siya, 2022, pandemic, ganyan. Tapos, live-in kami. Over! Live-in! Live-in. Bakla! Sino nagyaya? Alam mo, ang twister. Walang kami. Huy! Ginib ang
Oo, at ang Kahit bahay. walang kayo. Kaya nga, At di ba? ang bahay mo to, girl. Oo, as in condo. Ikaw ang nag-offer. Yes. Paano mo sinabi? Paano? Kasi, ano siya, grabe, nanood ka ba nito? Feel ko naman Siyempre, hindi. no. Maglaway na siya ngayon. Ito nga pala yung sinaing mo. Yes. Go. Hello. So, taga-ano kasi siya? Taga Laguna. So, super south. Tapos ako taga Fairview. Yes, shoutout sa mga taga Fargo dyan. South and North? Yes, super south and super north. Totoo, Ganon. So, Kuri. syempre, parang... Gwapo mo na ito, Borta mo na. So, syempre, di ba? So, mabait siya. Di ba? Mabait Hindi siya. siya mabait. Okay, siya. okay, Mabait okay. siya. Go. O, tapos? Understanding, ganyan. Oo. Gwapo siya. Tapos, di ba, mula Laguna nga siya. Malaki ba? Malaki yung Ayan. Sabihin mo sa akin, stop iganon mo sa kamay. Ganito, eto. Ay, kasi hindi sabihin mo stop. Ah. Gaganunin. Dalawang kamay, bitaw Okay. mic. Bitaw Ay. mic. Tapos, i-demo mo. Pag sinabi, ay, ako pala. balik Mali ka. pala. Sorry, Mali. tanga, Ba't bobo. nakakabal Okay, sa akin? go. Ako lang Kaya to. nga, bakit ganito? Game. 1, 2, 3, go. Stop. Charot. Haba to length Haba. 1, 2, 3, go. Stop. Ganyan. Pwede na. Oo nga, di ba? True. So, okay. Ano na siya? Boyfriend dick. True. Alam niyo yun? Oo. Boyfriend Ano dick. yun? Pag wala kayong boyfriend, huwag niya alam. Mali! Hindi No. yung boyfriend dick yung ano. Kasi, eto marami kasi ako naririnig na, kunyari, 6 inches lang. Tanga, pag yan sinubo mo, ganun ka, te. Talaga. Talaga. PSA, 6 inches. Ma! Oo, Sobrang sarap na nun. international na yan. Diba? True. Kaya, yung boyfriend dick, yun. 6 inches yung max. Kung ibig sabihin, pangarap siya ng mga kemerut na Yes. masubo. Pero, ang mga 4 to 5 inches, yun ang perfect yun. Perfect. Tamang-tama, ganon. Oo. As in, wala ka nang hihilingin pa. Di kasi ganito, may pros and cons yan. May pros and cons. Wait lang, pwede mabagal lang. Pinaprocess ko nang Sorry. inuuya ako ang bawat salitang namumutawi sa iyong Hindi bibig. kasi gina-justify ko Okay, siya. okay. Justify ko Boyfriend siya. dick siya. Oo, boyfriend Okay. dick siya. So, mga 5 inches max siya. Ginanon ko na yon. Ano mo ba yon? Yun, di ba? Di ba? To. Tapos kasi kapag yung normal lang, may onti pa yan sa dulo. So, pag ginanon mo pa, yun, 5 na. Oh my God. Ganon. Kung Yung mga tumatawa din sa studio audience natin. Hindi, naka-relate, Oo. naka-experience na sila ng boyfriend Ganon. dick levels. So, ayun. Okay, go. So, kasi kapag boyfriend dick, yun nga. Tapos kapag over sa laki, kunyari mga 8 inches, Ma, dami mo ganyan. naman natikman, pati 8. Oo. Eksena. Ina, ma! Oo, mga 8, ganyan. Yun, Ganito? patingin, mga ganyan. Mga ganyan. Oh, ang ina. Saan ka nakakakuha ang ganyan na borta? Sa condo. Okay. Sa grinder, ayun. Grinder. So, ayun nga. Basta, for me, ang logic ay, kapag mas malaki, for aesthetic lang siya. Ganon. Parang, Ulit. maganda lang siyang tignan, magandang isubo, pero hindi siya sustainable for me. For me. For me. Oo. Kasi ano ako Masikip. may tanong pala ako sa'yo. Okay. Mas enjoyable ba sa'yo ang sex na matagal o yung mabilis pero marami? Wait lang. O, di ba? Hot seat, Ulit. tita Max. Ulit. Ano mas enjoyable sa'yo? Yung sex na mabilis pero Ako marami? yung excited ka, tapos ang bilis nyo lang. Kasi Pero, L diba? na L. L na L. Diba? Kasi Kaysa yung matagal. Oo. Parang- Kaysa sa, parang OT na tayo. Di ba? Parang, hello, be, manhid na yung puwet ko. Oo, tsaka Wala parang nang nagpapanggap ka na maramdaman. lang. Nagpe-pretend ka na lang na masarap Diba? kasi pag matagal. Yun yung mga Oo. sa mga mahaba. Mm-mm. Kasi sila, kunyari, mga 8 to 12 na or kaya 9. O sige, sabihin natin, baka may mag-comment dyan, wala naman 12 inches na titi. O, di 9. Ganon. Yung mga kasi na, ba't kayo tumatawa? Yun nga, yung mga ganon, yung mga super haba, hindi na siya tigas na tigas. Oo. So, ang hirap niya nang ipasok, ganyan. Ah, Kaya Pinoy talaga. Tindig Pinoy. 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 Diba? Talaga, pag yung may mga friends ako na nakakapag-travel, ganyan. Tapos may mga, talagang friends na, kunyari, nag-grinder daw sila sa Vietnam, Indonesia, ganyan.
Uy, ito pala. Sorry, ang daming ganon. Okay lang. Ano sila, wag niya nating stereotype ang mga Southeast Asian dahil ang lalaki daw ng mga ng Indonesian. Indonesian? Paano Ganon. average? Ilan daw? Sila ang average nila 6 pataas. Oo nga, mahaba. Mahaba. Malaki. Pero ang review nila ay Pinoy pa rin talaga. ang winner, kasi may kasama. Bakit? Kasi nga yung tindig nung 1, 2, 3. Pinoy. Ayun. So, ayun nga. So, going back to your question. Alam mo, sabi ng podcast, Totoo. puro blip. Wala nang nailabas. Charot. And ayun nga, going back to your question. Give all ako sa love. Okay, paano mo siya niyaya? Sa bahay. Na mag-live-in. Actually, nung una, overnight ka, weekend. So, Okay. 3 days lang yon. Tapos, naging 1 week, 2 weeks. Tapos, may dumating sa point na hindi na namin namamalayan, 2 months na siya sa amin. Sa akin. Oo. Ganon. So, ano Yung talaga? pag-give mo dito, hindi siya nagbabayad ng kuryente? ng Hindi. bills? Ano kami domestic talaga. Kunyari, So mayroon. yung pera niya, once na dumating yung pera niya sa kanya, nasa akin na agad yun. Naging housewife diba? pa ang Eksena. May naging ano pa. Pero hindi Masikip. kami. Ganon. O, diba? Nag-I love you-han? Kahit hindi. Hindi kami nag-I love you. Pero may yung sexual kinema, yung intimacy nyo ba, feeling may love, may emotion na kasama? Oo. Kasi, imbis namin labasan. Di ba ganon? Kapag mahal na mahal mo. Oo, excited. Diba? El na el ka sa tao. Siyempre, sexually Alam mo yun? attracted ka din. Alam ko yan. Diba? Oo. Kunyari sa isang araw, pangatlo na namin, labasan pa rin agad. Oo, Ganon. oo, Kasi, oo. G na Gives G na kami. gives. Oo, Tsaka, true. na-feel ko naman na at some point ay nabetan niya yung feeling. Oo, yung feeling na. Ganon. Siguro, sige na natin sa kanya kasi nagdahidahilan na more than friends ang tingin. Pero Wait ayaw lang, eto ganon. na. Gives ka sa pagmamahal. Sabi mo, hindi kayo. So, ikaw lang ang nagmahal. I guess. Ayun, oo. Ganon. Pero, Ano ka ba? Assume ka na baka maging kami? oo. Talaga. Kasi, bakla, ikaw ba, True. magsistay ka ng, for a long period of time sa bahay nang hindi mo naman i-commit, di ba? Ganon. Kaya syempre, kahit na ba, nag-uusap kasi kami every night. Hindi naman OA every night. Parang mga gabi, may mga gabing nag-uusap kami na, parang ano ba to, ganyan-ganyan, keme-keme. Tapos parang nire-reiterate niya naman na, ito lang yung mabibigay ko sa'yo, ganyan-ganyan. Sinasabi niya sa'yo. Oo. Pero kasi, di ba nga, action speaks louder than words. Correct! Ganon. True. Parang, ikaw ba kung hindi mo mahal yung tao, pag sinabi sa'yo na, punta ka dito kahit bumabagyo, pupunta ka? May effort sa part niya. And Diba? also, para makahati siya sa bills and all, may investment kasi siya. So, Correct. nako-confuse ka, girl. So, ayun. So, pero, wala na. paano kayo nag-shuru? Nagkajowa siya. Yeah. Shook si bakla. Sakit Ayun. nun. So, may namumuo siya sa ibang tao habang Yes. magkasama kayo sa bahay. Paano nasabi? Na-discover mo? Grabe. Ano pala to? Tell all. Oo, Diyos ko, sorry. day. Sabihin mo na to, girl. Ang nangyari, December, Kemelin, parang, kasi siya, nag-aaral pa noon. Parang nahuli siya ng isang SEM. So, may isang SEM pa siyang natitira. Tapos, based kasi sa pag-uusap namin, gustong insecurity niya yung hindi siya nakatapos on time. Kasi kabatch ko siya. Tapos, di isang SEM na lang. So, ako, ang bala ko, nag-work na kasi ako noon. So, susupport ko na siya kung ano man yung kailangan niya. Ganyan. Tapos, di December, ganyan, mag-spend time siya sa family, keme. Tapos, biglang, hindi kami nag-usap ng Pasko. Week before Pasko, tsaka week ng Pasko. Okay. So, nag-chat ako sa kanya before mag-New Year. Parang, anong nangyari sa'yo? Ganyan, keme-keme. So, parang, sabi niya, hinanap niya sa sarili niya, keme-keme, ganyan. Okay. AKA, nakahanap siya ng work na BPO, ganyan. Yes! Ayun, BPO rakas, ganon. Tapos, biglang, sinasabi niya na, ang tawag dito,
magbe-bed space Oo. daw siya. Ang So, daming kinemeros nila. Oo, magbe-bed para space na daw makawala siya. sa'yo. Oo. So ako, at that time, ang thinking ko, okay, mag-ano ka na, magbe-build ka ng sarili mo. So okay, sige, sabi ko, sige, ako magdadala ng gamit mo, saan ba yan? Pero malungkot yun kasi para mag-iwalay na kayo eh. Oo, malaking part yun sa akin. Pero yung other side ko ay, okay, mag-ano siya, mag-grow siya. Oo. Ganon. So ako, support ako. Sabi ko, sige, saan ba yan? Ako na magdadala ng gamit mo keme-keme. Sabi niya, hindi na, wag na. Ganon. Ang twister, hindi siya bed space. Apartment na ng jowa. So, isa iba naman siya sa girl. Paano mo na-discover? Sinabi? Sinabi niya. What the fuck? Saan sa apartment mo? Hindi, sa chat na lang. Uy, no. Kasi kung sa mukha ko, baka... Totoo. So, hindi na kayo nakita ulit after? Yes. Nag-inom ka? Paano ka nakamove on? Ano nun, sinabi niya sa akin, nasa bakasyon kami, nasa Batangas, ganyan. Tapos nabasa ka, Oo. Ilang seconds? mga 3. Tapos, Ang bilis naman pala. Tapos si bakla parang baliw. Di ba, syempre, dapat pag ganun, ang ina, kami. Ang sabi ko, oh wow, happy for you, Kemeline. I hope you're something. Tapos send. Tapos patugtog ng Taylor Swift, I'm still gonna right where you left me. Ganon. Ganun. Buong gabi. Tapos pagkagising, dagat. Yes, ganon. Kaya nga feel ko, nababaliw ako ngayon kasi parang ngayon lang siya lumalabas ulit. Alam mo yung kapag dinededma mo siya, nagmamanifest siya. Later on. Oo. Ganon. So, relapse kemerut. Hindi naman relapse. More on... Semi-relapse. Mini, ganon. Ano patugtugin natin na Flashes. Ganon. Ariana Grenade. Pero na ako sa kanya. Pero over na ako sa kanya. Parang, over na? Ginip ko na yun sa Nababalik kanya. na lang yung memory. Oo. After nun, may sumunod pa na ganyan na level. Wala. Kasi... May love mo siya. Oo. Talaga. Kasi, di ba, kung si Taylor Swift, ayaw niyang balikan ng Cornelia Street, di ba? Correct. Bakla, paano ako magaganon? Ayaw kong balikan yung bahay ko? Di ba? Correct. Bakla, literal, every corner. Sabi may pa ganap. naman, you cannot grow dun sa lugar kung saan ka nasaktan. Di ba? O, paano? Pengi pong bagong bahay. So, ibig sabihin, pinilit mo na lang yung sarili mo makamove on. Yes. Parang, I have to. Oo, ganon. Di, tsaka, nirenovate ko din yung space. Paano renovate? Physically? As in, binago ko yung itsura. Okay. So, nakatulong ba siya? Ngayon, na siya? Alam niyo yan. Wala nang... pero yun. Go. Nakatulong Ituloy siya, mo yun, nakatulong girl. siya. Ituloy mo yun. Ganon. Para hindi pero mo sabihin recently... yun. Para hindi mo sabihin. Go. Kasi sa pantry, ganyan. Ay, ang yung yaman. cabinet lang yung eksena pantry. Ang yaman. Tawag lang, di ba? Siyempre parang nakaka-LL. Pero cabinet lang yun. Go. So sa pantry, gano'n. Ando kasi si mama, tas mahilig kasi siya sa condiments. Tapos, dun sa pantry, sabi niya, ay nak, ang sarap ng suka na to. Ganyan. Saan mo to binili? Sabi ko, anong suka? Ganyan. Sabi ko, normal na mga suka dyan. Yung mga, yung mga spice sa grocery, ganyan. Sabi niya, ito pag ganun niya ng bote. Sabi ko, ay, bakla hindi ko natapon yung... Suka niyo pa dati. Oo. So, pasalubong niya yun sa akin. So may bumalik na memory. Oo. Kasi parang nawala siya nun for a week. Tapos yung buong week na yun, nag-update na. Ito lang yan, yung suka na yan. As in last week lang. Shout out sa suka. Saan mo nabili? Local? Yes. Oh my God, Bulacan. Siya yung bumili noon, pasalubong niya sa akin. Kasi parang may ginawa sila sa Bulacan. Tapos yun yung pasalubong niya. Tapos na siya ngayon, parang nung una niya binigay yun sa akin, pink pa. Tapos ngayon itim na. Kasi na-absorb nun yung kaluluwa niya. Charot. And then na-ferment siya. So mas marap. Mas masarap. So ayun, pag alis ni mama, itatapon ko na. May tanong ako. Ganun. Kasama ba sa pagmamahal mo sa kanya dahil masarap siya? Hindi. Kasi... Masarap. So, ibig sabihin, mahal mo siya despite mga imperfections. Ganon. Kasi... Mahal niya. Eksena. Balik tayo sa Oo, minahal ko siya kasi masarap. Oo, tangina. Balik tayo. Ganon. Eksena pa siya dati. True. Sabi niya, hindi ako nilalabasan sa
tanga, unang ako, ang dami. Diba? Yung mga lalaking ganyan, huwag niyo kaming niyayabangan. Oo, No? totoo. Di daw Kasi nilalabasan ego sa yung tante sa kanila. Oo. Yung, bilis, yung bilis. Sena, di daw True. labasan sa kopis. Bakla. Ready ka na ba sa Tita Max Confession? Ay, go. Go. Alam mo po ba to? So, meron tayong Tita Max Confession. Ay. Actually, background lang siya yung, Kayo gumawa ng show na to. siya yung gumawa ng template ko, ng pattern ko ng programa. Actually, si Miss Troy. Si Miss Troy Kalunar. Yes. Pati yung liner ba, Tita Max Podcast? Yung liner. Ikaw din, di ba? Oo, siya. Kaya para mag-gets yung na kanina, ba't siya nagbi-briefing? Kasi siya yung trabaho niya yun. Siya yung nagdi-direct dito. I-guest ang sarili. Okay, ganon. go. Tita Max Confession. Hello. Dear ex, Nadine. Gusto ko lang i-share sa inyo na nahanap ko na ang the one ko. Oo. Although tinakwil po ako nila mama at papa dahil hindi nila matanggap na Bex ako Ay. at hindi na kami nag-uusap ng parents ko 1 year na. Happy naman po ako sa pagsasama namin ni Jay. Ni Jay. Jay, ang taray. Share lang po sa inyo ng guest mo, Love Marcelino, aka Celine. Ang taray, Marcelino. aka Celine. Ikaw, aka Nadine. Nadine. So, nagsishare lang siya. Oh. Go, Ano thoughts. kinonfess mo doon? Thoughts. Sabi niya, happy siya sa relationship nila ni Jay. Although hindi na sila nag-uusap ng parents niya. Oh my God. That's unfortunate. Ganon. Oo. Pero Thoughts? I guess we choose our own families. Ganon. Parang hindi ako masyadong firm believer ng hindi ako masyadong firm believer ng blood is thicker than water. Ganon. Kasi, Ako recently yun na rin. Kasi mas makabalang Charot. Ano to i-flip? Charot. Kimi lang. Kimi lang. Hindi, ayun nga, hindi ako firm believer nun kasi may mga taong hindi meant maging parents. Ganon. And I guess, yung parents ni Celine ay isa dun sa category na yon. Ganon. And that's unfortunate kasi parang na-miss nung parents yung joy of nurturing a child. Ang ganda naman sinabi, kinilabutan ako, naiyak ako. The joy of nurturing a child. Diba? Hindi kasi nare-realize kasi lalo kami naka-experience ng old parenting na importante sa amin yung ego namin as a parent. Yung ego nila as a parent. Correct. Ngayon kasi mas open-minded na yung kaming mga millennial parents. Okay, and hindi natin yun tinitake against sa mga parents. correct. Kasi talagang mahirap yung pag ganito yung kinalakihan mo, mahirap siyang i-unlearn. Diba? Talagang it takes time. Pero, ayun nga, as part of the community, hindi ako baka may nagtataka dyan. Kala nila babae talaga ako. Kimi! Ayun nga. Sa mga nagtatanong, Yes. baka kasi, Hit diba? me up. Nasa Tinder ka? Wala. Hanggang ngayon, wala. Bakit? Hindi ako nagdi-dating app. Bakit? I feel like, hindi ako ready ilako ang sarili. Okay. Ilako! Grabe! It's a great tool. Yung True. Oo. Nag-Tinder naman ako dati, pero ayun lang, siguro, anyway. Okay, anyway, balik tayo dun sa, ang ganda na sinasabi mo. Sorry na, Ayun nga. nasira ko yun, pero ang ganda na. Carry lang. Ayun nga, as gay people, as LGBTQIA plus people, we get to choose our own family kasi apparently, hindi tayo tanggap nung mga nagluwal sa atin, mga biological parents. And that's okay. I mean, parang part of accepting who you are is accepting the people around you din. Na may talagang, meron kasing mga taong madadahilanan mo dahil gusto nilang ma-absorb ka. And mayroong mga taong hindi mo madadahilanan dahil they're just speaking. Ano yun? Alam mo yun, parang nakikipag-argue lang sila sa'yo just because. Ganun. Parang hindi sila nakikipag-argue para maintindihan ka.
Ganon. Nakipag-argue para mapatunayang mas ahead ako sa'yo, mas Oo, angat ako ganon, sa'yo. natama ako, Oo, ganyan. correct. Ganon. Now I'm listening to X. You're not to listening Nadine. and Tita Max. Pero hindi, nasa seryoso, na-feel ko. Kasi, syempre, bilang pride ng magulang na, teka lang, baka sabihin ng mga kamag-anak, hindi ko dinidisiplina yung anak ko. Correct. Kasi ganito siya. Pero ako kasi, halimbawa, mangyari sa akin yun. Choice, ang laging mindset ko, ang choice ko lang tanggapin yung anak ko, wala akong ibang option. Diba? Tsaka, Kasi regalo ang pagiging parent eh. correct. So, ano mo siya, utilize mo siya ng kung paano dapat ang isang magulang, and that is to accept yung anak mo unconditionally. Yes. Let our response be? All. Correct. Kakala ko, galit eh. Ano ba yan? Ay, Pinoy. Pero yun, sa'yo, Ano? meron na- parents mo. Yung parents ko, yung tatay ko ay, 6 feet under, gano'n. Okay. Actually, hindi nga under eh, kasi... ay, kasi baka ma-muted. Bobo, ma-muted. So, ayun, 6 feet under na siya. And then, my mother is 6 feet above. Oh. And, kasi kasama ko. Above ground. So, ayun. Kasi Okay. nasa 6th floor kami. Pero bago siya na Oh. 6 feet on the ground, tanggap ka niya, nasaksihan niya. Hindi ko alam kasi we're a broken family. Shout out sa mga broken family dyan. So, ayun. And that is the attitude of Yes, a broken family. Welcome to Family Feud. Ayun. So, hindi ko alam kung tanggap niya ako dahil... Ay, okay. So, parang hindi, dahil broken family, hindi mo alam, wala ka na rin pake kung tanggap niya ako o hindi. Oo. And 2 years old pala ako, iniwan niya na kami. Yes! Broken family. Broken family. Bono, Ken. So, yun. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung tanggap niya ako. Mama mo na lang, kapatid mo. Yung mga kapatid ko, Oo, talagang go kasi for yung the pangalawa push. yung pangalawa kong ate, bi siya. Okay. Bayot. Charot. Hindi, bisexual. Bisexual siya. Shout out sa'yo kung Shout mapanood out. mo to. Go. So, bisexual siya. Si mama, kasi siya, sagrado katoliko. Ganon. For the go. So, ang dami niyang reservations. So, mo yung Until now? niya lang ako, tolerated, but not accepted. Ganon. Paano yun? Parang lang siya, nakikisama lang siya sa'yo, pero hindi siya agree sa ways mo, ganyan. Like, kunyari, gay sex, ganyan. Parang sabi niya, anak, tanggap kitang bakla ka, pero huwag ka makikipagrelasyon, huwag ka makikipag-sex, ganon. Ganon siya. Di ba? Ma. Go Message lang. mo sa mama mo. Yes. Is galing. I mean, nire-respeto ko siya sa part na yon. Kasi, yun yung belief niya. True. Yun yung kinalakihan Kung niya. paano kanya nire-respeto yung pagkatao mo, ganun na. Ganon. Wala Parang, ironic nga kasi, ang paborito niyang pinapanood sa YouTube ay si OG Diaz. Diba? Tapos ako, ma. Pero So, ako- ako, ma. True. Diba? So, ayun. Talagang, mapapaano what? Ganon. Wala Oo. Ganon talaga. Well, alam mo, ang gusto ko sa generation nyo, Gen Z ka, di ba? Yes. Ang gusto ko sa inyo, ang lawak ng pangunawa nyo sa mundo. Kasi pinalaki kami na parang ang parent naming mga millennials ay parang God. Parang lang parang God na sila ang tama. Correct. Sila ang masusunod, lahat ng gagawin mo mali. So, ganun yung pagpapalaki sa amin. Gets. Pero yung generation nyo, pag naging parent kayo, parang open-minded kayo, tanggap nyo yung anak nyo kasi kayo ayaw nyong maranasan yung yes. hindi kayo tinanggap. I guess, ganun din yung sa amin, yung speaking for myself only, comment down kung same kayo.
pero yung yung pagpapalaki sa amin ay medyo ganun din. Na parang Go. follow your parents. Okay, yes. Kemaline, They ganun. are always right. Oo. Then siguro, what changed for us, I guess, is the exposure to technology and information. Yes, correct. Yan ang laging nakakalimutan. Yes. Na parang, syempre, nalalaman namin na, okay, pwede palang ganito eh. Bakit hindi ganyan? Ganon. Ito pa yung karapatan pala to eh. Okay pala siya eh. Diba? Mga ganon. So, True. talagang, kaya nga lagi kong iniisip na, hindi. Hindi siya sa ayaw niyang intindihin. It's more of, ganon siya lumaki. And I guess, that's part of, acceptance. Ito pa yung Ganon. maganda sa inyo, ha, mga Gen Z. Napansin ko rin kasi kay Nene eh. Shout out sa'yo, Nene. Sa'yo. Grabe ka. Kala mo talaga. Parang para bang nag-meet na sila. Ang gusto ko sa inyo, kayo na lang yung nag-a-adjust. Kung hindi mag-adjust yung adult sa akin, ako na lang mag-adjust. Intindihin ko baka mali yung upbringing sa kanya. Correct. Yun yung maganda sa batch nyo. Mm-mm. Kasi kami, wala pa kaming information dati na, baka ganito lang yung kasi yung pagpapalaki sa kanya. Mm-mm. Wala kaming ganun eh. Pero kayong Gen Z, dahil na papanood nyo yung mga information na yan, podcast, mga virtual mentors nyo, sige, i-heal ko na lang yung sarili ko. Total, hindi naman kaya ng magulang ko na i-heal ako. Correct. Mm-mm. And- I'm proud of you. Diba? Thank you po. And speaking of pag-a-adjust, hindi lang sa parenting, pati sa sex. Uy, ibalik natin kasi Tita Max. Pala Okay. Direk, ito na. Go. Okay, balik na po. 3, 2, 1, go. Ready ka na sa top 5? Yes. Pero thank you sa mga words of wisdom na narinig ko na hindi ko naririnig in a regular basis. Grabe. Sis! May wisdom ba dun? Parang, Hindi, yung parang nag-mature ka sa sarili mo kasi. Parang no choice ako, mag-mature na lang ako. Ako na lang iintindi. correct. So, I guess yun na ang kalakaran talaga sa panahon ngayon. I-heal mo ang sarili mo. Huwag mo na Hilang asa. inner child daw. True. Asan ba yung bata? Chari. Pat ng bata, ayan o. True. Ay, wala. Ay, nasa gilid. Gilid. Top 5. Go. Sorry. Paano mo malalaman na dax ang isang lalaki kung hindi mo siya natitikman? Pag pin***er. Charot. Paano kapag hindi na... Oo, di ba kasi may dax, kung di, wag mo siyang titikman, pero paano malalaman na dax ang isang lalaki? Gray na Pag naka-gray na pants. Gray na tama. leggings. Oo. Totoo. Bakit nga? Sweatshirt. Nataturn up ako sa naka-leggings na gray. Ay, hindi. Yung Yung- sweatpants. Oo, yun nga. Totoo? Ayaw mo yun? Ang sarap kayo. Parang kasi pinapahalata na bakat. Okay. Parang kailangan niya nga i-flex na duck siya. Oo. Ayoko nang ganun na yung low-key, May pinaparinggan ka bang artista? Wala! O hindi kasi yung iba, di ba, bumibili ng cup? Yung para may lining ng ganun. I-search nyo. Kala nyo nag-invento ako. Hindi, meron nga. Oo. Meron nga. Ayun. Ay, so paano malalaman? Malala. Ikaw, as Nadine. Ako, honest opinion. Sa akin, Di ba dati, ikaw, magsasite ka dyan? kunyari, kapag humble, ganon. Kasi for me, the more na sinasabi mo, the more na hindi ka ganon. Yes. Yung Oo. binabrag mo. Oo na, ay Totoo. na, ano ko sa ito eh, lalo na ito, ganon. Pakain ko to sa'yo eh. Diba? Pupulo ko Ganyan to kayong- sa'yo. Yung diba? mga ganon. Correct. The more na Same. hindi na ganon. Tsaka, diba? Tayo na, gawin ko necklace sa ito, ganon. Hindi, totoo. Diba? The more mayabang, the more walang laman. Diba? Tapos ako, meron akong stereotype Go. sa mga, yes. Go. Hindi, ako, kapag mga nerd, sabi ko, puta laki ng oh my God! Promise. Pag nerd. And I guess, never pa ako nagkamali. Isipin ko lang Wait lang ipaprocess ko lang yung mga Pag, nerd na as in yung mga nerd na may niche interest ha. As in talagang, kunyari, nagna-nerd sila about, Hindi ba nakikita sa paa? plants. Hindi. Hindi no. Oo, True. kasi may mga akong tatangkad, ganyan, laki ng Wali, kamay. tas tangina wali. yun.
Wait, for the record, I don't discriminate. Ganon. Sa akin, kunyari, pag hook up, ganyan, libog lang, ganon. Basta lalabasan yan, go. Ganon. Pero yon for me, ang underrated na mga dax ay mga nerd. Talaga. Tapos sila pa yung mga, perform. halimaw, gagi. Over sa talaga. Oo, kasi siguro excited sila. Oo. Tsaka kasi nga sila, di ba, parang nagna-nerd Deprived kasi sila. Hindi naman deprived. More on, lang, pinapractice nila ang napag-aralan. Ganon! Eksena. Ilang nerd? Anong keme mo? Uy, 2 pa lang. Baka may gustong pumangatlo. Totoo yan pag nagyayabang. At saka pag nagyayabang na babaero. Oo. Maliit yan. My Kasi God. lakas ng insecurity niya eh. So, parang si ano ba to? Charot! Meron pa yung... Charot. Oh, yung manliligaw daw ni Tanya Chinita, ang lit daw ng titi mo. Next. Ayun. Ligo muna o fight agad? Fight agad, ligo, and then fight again. Ganon! Oo, dahil talaga. Bakla, So nandun okay na, lang sa'yo oh. from basketball? Ang Sabi ng popular audience opinion. ay, favorite mo yun. Mm. Gusto mo yung pawisan at madumi? Hindi naman yung Yung dugyot? Oo, pero gusto ko yung musk. Alam mo yun, may Masculine, musk yung... oo, may pheromones. Oo, musky yung amoy. Na parang, ayoko kasi yung... Ba yun, te? Parang daliri ko lang yung sinusubo ko. Ganon. Oo. Ganon. Correct. Parang mas nakakalibog kasi yung amoy. For me. The masculinity. Oh, bakit dyan The na aroma makamete? of masculinity. Oo, yung alam mo yun, yung kunyari, galing biyahe. Oo. Ganyan. Sarap. Tsaka pag... kapag hindi siya conscious sa amoy mo, nakaka-turn on kasi yun eh. Oo. Turn on kasi. Na parang, Ganon. okay, fight na sa car. Correct. Pero, Kunyari, yung ko dati, di ba Laguna to Pagkadating. Fairview, pagsara ng pinto, bag. Fight me. Gano'n. Sena. Siya ang nahihiya sa akin. oo. Kasi sabi niya, uy, ano mo, Di ba ako nagbiyahe ako. naligo? Ganyan. Oo. Gano'n. Oo. Oy, aminin nyo, comment down below kung kung same thoughts kayo. Hindi, ako pagmahal. Kahit Pagmahal. galing kong basketball. Pero Diba? syempre, pagmahal. Actually, wala naman akong kinaya na hindi ko mahal. Sa lahat na nakayami ni Tanya Chinita dyan, mahal niya kayo. Hindi totoo. Hindi ko mahal. Uy, ako din naman. Diba? Feel ko, kaya ako rin, may nabasa ako. Go. Share. Hindi ko alam kung sense ba yun or parang feeling na nawawala sa tao kapag nalilibugan ay disgust. Oh, diba? Diba? Kasi Correct, kahit oo. Tsaka ramdam mo pag pag naiilang sa sa amoy mo. Correct. Kaya alam mo na, mahal yata ako nito kasi gibsong siya sa lahat eh. Diba? Yung Diba? parang Turn on kasi yun eh. Talaga. as in, ang sarap. Lumaban ka. Lights on or lights off? On and off. Charot. Christmas nights. Depende sa kasama ko. So, naman ako, hindi naman ako conscious. Wow. Maganda ka sa conscious salamin, ka ba? Drew. Maganda. Ganon, oo. So, depende sa kasama. Depende sa Oo, kasama. kasi I respect, their Kung ano preference. Yung, preferences. Yun Yeah. na. Okay. Next. Parang di lang 5 yan, ma. Hindi pa, pang-apat. Sino Ano? mas masarap, bagets o tito? Correct? Oh my God. Ako, hindi ako fan ng bagets. Hindi ka pa na bagets. Yes. So, sa tito. Tito. Titigas Jo. ang tito. Tito. Ba't ka na sasabihin niyo, Baka maklip kayo, no? Hindi naman. Sa radyo kasi merong muscle memory na bawal banggitin yun. So yun. Gets. Ano yun, daw? Ma? So, totoo na kapag matanda na, hindi totoo na kapag matanda, mahirap ng tumigas? So, from the audience, mula kay Angel, Yes.
of digital media? Totoo, mula kay Angel ay hindi daw totoo na kapag matanda na ay hindi na performer. Based dun sa mga matatandang. Ilan ba ang manabagets mo at ilan ang tito mo? Bagets, very rare. Hindi, Bagets sobrang, ano talaga ako, I stray away from bagets. Ganon. So never pa nakatikim ng bagets? No. So malinaw sa'yo kung ano yung gusto mo. Yes. Okay. Ganon. Kasi pag bagets, I don't discriminate. Ganon. Pero pag bagets kasi, turuan ko pa. Ganon. Charot. And at saka, marami kasing nagsisinungaling about their age. Okay. Na, kaya sabihin nila 19, ganyan. Pero, sa malaman mo, 17. Bakla, hindi para matulpo. Oo, matulpo talaga. Diba? Oo. Hindi para ma-post sa Facebook na, kunyari, malay nyo, di ba, mag-influencer si ate. Tapos, I'm now speaking up because kinemeling. Kasi sikat ka na, true. Diba? Inabuso niya ako. Oo, ako di ba? Kaya, So, sa tito tayo. dun tayo sa EFAS, ganun. Sa safe tayo. Tapos, to answer the question, kung tito na daw ba ay hindi na tumitigas. In my experience, matigas naman. Matigas. Ganun. Siguro depende rin sa lifestyle. Ganon. Okay. At sa libog. True. Diba? True. Depende sa... At sa jeans. Totoo, yan. Diba? So, Ayun. may mga influences outside. Oo, pag nagbabike, guys, eto ha. Go. Ang mga... We are all ears. Yes. Sa mga gym, wag na kayo magtaka kung maraming nag-gym fan. Bakit? Dahil, kapag, di ba, pag nag-exercise tayo, nag-flow ang blood. Syempre, ang naman ay muscle, di ba? Ang So, syempre, mag-flow din ng blood doon. Okay. So, talagang, Kekemero doon. Oo, mas So, hindi nafu-fuel totoo ang na ka-erbogan. nagkekeme sila doon na titigasan. Let's leave it to their imagination. Okay. Ganon. Yes. So, ayun. Ay, may natutunan kami. Oo. Ayun, nakakatulong ang pagbabike. Pagbabay. Ng ilang kilometers yun? 40? 40, no? 200K. Ay, 200 km. So, malakas kasing stamina. Oo. Ganon. So, Bilis nakakatulong yan, May exercise. mga audience interactions tayo na nagsasadreko sila ng mga... Correct. Feel ko based on experience. Totoo, kaya nasabi. Hindi pwedeng sabihin lang randomly. Di ba? Oo. Correct. Okay. Sa nagbabike o sa nag-golf? Bike ata. Kasama ba ito sa top Talaga. 5? Hindi. Last question. Versa o Botomesa? Ako? Verse. Yes! Oh my God! Demo! Demo. Sample. Bahay bata namin Ganun. Oh my God. Ano sabi na Angel? Pasukin daw ang bahay bata niya. Verse. Bantay bata. Verse. Ganun. Verse! Yes, oh my God. Alam nyo ba? I mean, I don't discriminate. Go. Okay lang. Pero kasi, for me, ba't di mo enjoy pareho? Oo, Ganon na, correct. ang pet peeve ko ay, ang mga top na hindi sumusubo. Oh my God. Top na hindi sumusubo. Oo, may mga ganon. Yung kunyari, one way lang. Taker lang. Oo. Parang, bakla. Alam mo, turn off sa akin yun. Diba? Parang, ikaw lang ang nasarapan. correct. Ganon. Kaya ang tumatatak sa isip ko na in relationship ko, yung giver Yes. sa intimacy. Diba? Siyempre, bakla kainin mo din ako. Ganon. True. Kainin mo ako, kakainin kita. Masasarapan Mukbang. ko. Kasi diba, Oo. mukbangan. True. Tsaka Pag mahal mo, kainin. Yes. So, kumakain ka ng puwet? Oo naman, pag mahal. Oo nga, pag mahal. Talaga? Oo. Saan mo natutunan? Sinasabi ko naman sa programa eh. Saan mo natutunan? Bakit ako? sa ex, siguro, sa pagtanda, 42 na ako, no? Diyos ko naman. Grabe, parang 24 lang. Thanks to Kada Clinic. Thank you, Ex! Oh my Natin si Ex. God. May tanong ba na pahabol from audience? Ay, grabe, meron talaga. Sino sa tingin, di ba sabi mo Okay. sa site mo, ay sorry. Di ba sabi mo nasa site mo or napapakiramdaman mo kung Dax or
Jutes ang isang tao. So, sino or meron ba sa Love Radio DJs ang tingin mo ay Dax? Oh. Nasabi na po ang pulso ng bayan. Go. Sino? Feel Sa tingin mo? Dax silang lahat. Ang puso. Showbiz! Ang pass mo sumagot. Oo. Hindi kasi baka ma-offend yung isa kong nang natry. Kiri! Kadyat? O hindi, sabi DJ. Si Kuya Christine ko, Dax. Sino? Kuya Chris. Chuper. Oh. Oo, syempre kaya nga cambio Kasi king humble siya eh. Cambio king. Oo. Humble si Kuya Chris eh. Sino Jutes? May sagot din ako eh. Pero sige, para sa kapayapaan. Dito nakapos Charot. Hindi ko alam. Oh my God. Bulong. Wala. Bulong. Sabihin ko na. Ang sa tingin- Jutes? Hindi, Dax na lang. Dax. Ang Para Dax. papuri na lang. Papuri. Doon tayo sa Ay, hindi. Feel ko Dax siya kasi hindi naman niya papanindigan yung ganong pangalan. Si Okay. Titangelo. Tingin ko din kay Jello. Dax din Diba? siya. Grabe na. Kasi, yung Jutes. Talaga ipupush talaga ni Totoo. Angel. Yung Jutes, pag nag-subscribe kayo sa channel ni Tanya Chinita, sabihin natin Sa dun. comment section to follow. Oo. Ganon. Meron ako. Jutes? Sino? Secret. Di mo siya. Pag sinabi mo. Off mic. 3, 2, 1. Off mic ka kasi syempre gusto natin tuloy-tuloy Okay, lang yung tawa, tita. tawa. Mars. Isang bulungan. Sige, bulungan lang. 2, 1. I-believe yun na. Cut niyo yun Anong, Kasi naman siya, honest naman kasi siya. Sa subscription. Sinasabi niya kasi. Doon ko kasi natetest din kung Dax talaga o Jutay ang isang lalaki. Kapag ginoko siya, kapag Oo. walang sagot, Dax yun. Oo. Kapag humble, Dax yun. Pero kapag sinasabi niya talaga na totoo na, wala namang Hindi, late lang ganyanan. to. Oo, totoo yun. Gets naman. Kasi baka, alam mo, in the future makita niya talaga. Tapos sinabi ko, Dax, di ba? True. Ma-disappoint ka. Correct. Pero feel ko yung mga ganun ay bawing-bawi sa performance. Kasi wala naman silang Performance option. task. Ito po ang performance task. Totoo, yun. Ganon. So, maniwala ka sa kanila. Mm-mm. Pero pag tahimik lang sagot, ganon. Pero Totoo feel ko, yung mga ganon, yung mga nagsasabing hindi sila Dax. yun. Kasi di ba meron tayong, feel ko lang, part siya ng body dysmorphia. Mm-mm. Wow. Ha? Dysmorphia! Ganon. Kasi di ba may mga bagay na nakikita tayo sa sarili natin na parang kunyari, sabihin natin, hala, ang laki ko na. Pero in reality, hindi talaga. Mm-mm. So feel ko, yung iba na nagsasabi na, hindi ako Dax, ganyan. Hindi pa nila na-compare. Oo, parang feel ko, for them, maliit siya. Pero kapag kunyari, pasubo mo yan sa akin, tanga malaki naman. Tingin ko sumabay kasi kayo magwiwi sa CR. Magkumparahan Ganon. sila. Nagkukumparahan ba mga lalaki? Oh, Josh? sagot, lalaki. Josh? Hindi. Parang yun eh, hindi sila straight kung magkukumparahan. Parang Oo. ganun eh. Parang Pero may something- nagsisilipan ba kayo? Like, Oo. ganon? Hindi rin siya. Pag Hindi straight. rin. Straightforward sa Oo. urinal. Oo. Ang try ko nga mag-urinal. Pero kasi hindi ko mataste mag-urinal dahil nag-urinal ako dati nung bata ako. Dahil doon ako dinadala. Mm-mm. Ganon. Pero nung tumanda-tanda na ako, sagot, tangina, ang dugyot. Kasi pag umihikat, tumatalsik pabalik sa'yo. Oo. The fuck? Ang panghi. Kadiri. Ganon. Kaya sa ganon. na tayo lagi? Cubicle. Cubicle. Yeah. Okay. So, Tsaka yun. magugus kayo ng kamay pagkatapos. Pinipitik lang, di ba? Nakita Oo, ko na eh. ganun. Sabay suot lang eh. Tapos yung iba Oo, nila nakita ko. naghuhugas. Di ba Hoy, yung baka Di may... ba nag-prank kami sa Ay, sa oo CR? nga. So, Wala. hindi ko naman tiningnan, pero nakita ko na sinusuot nyo lang talaga. Walang gano'n. Walang pakpak. Walang pagpag, ma. Sabi ko, tangina, ang dugyot nyo, kaya ang dugyot na CR nyo. Paano ba magpagpag sa inyo?
Tissue kami. Ay, ganon. Hindi kasi Oo, nabasa and ko, bawal wipes. daw. Ay, parang hindi raw advisable yung tissue. Dahil Sorry, yung tissue pumapasok namin, yung Kleenex. pulp. Ay, alam kaya yung soft, Oo, di ba? Yung oo. pwede siya sa face. So far, hindi ako kasi UTI-in. Kasi may mga tao na babae na UTI-in sa tissue. Pero ako hindi ako UTI. Kilala mo ba si Donita Knows? Mm-mm. May natutunan kasi ako sa kanya. Sabi niya, What? wag daw ipahid ng direct yung tissue sa pepe. Oo. Parang sabi niya, ang gawin daw, parang, di ba, From Hindi, back. after, ganyan. So, tatayo ka. Paano? Tapos step Okay. ka pa forward. Okay. Tapos igan mo daw. Tapos pupunasan mo na ito. Kasi nandito. Itong kumalat pa. Kala ko sa Bobo ka. Uy, galing kay Donita Knows Hindi yun totoo. Hindi ganun. Hindi Oh, para nga. magyugyugan kami sa CR. I think wipes Kimi niya lang are siguro. enough. Oo. Oo, wipes. Oo, wipes kami talaga. Ayun. Pero pag halimbawa, wala kaming lacking ng ng wipes. Mm-mm. Ano ba? Anong option Bidet. natin? Bidet. Oo. Kasi, Nagbibigay din ako eh. Pero hindi sa ano? Sa puwet? pang douche. Thank you, X. Palakpakan ka natin si X. Yes. May starter pack ako sa'yo. Kunyari hindi ko to alam. Okay, eto na, starter. I-unbox mo. Kunyari di ako yung nakaisip ng laman oo, siya neto. bumibili niyan, FYI. Oh my God. Ano yan? Pineapple Ayan, juice. itatanong ko na sa'yo yung tanong ko. Kung real. Effective ba yan? Eto, sa... Nalalasahan ba? Doon ka sa camera mo, di ba sabi mo? Ay, oo nga. Sorry. Ano siya? Malalasahan lang siya kapag ininom mo siya for a long period of time. Hindi siya yung inumin mo today, lasa na agad. Hindi. Kasi dadaan pa sa kidney. Yes. So, dapat, kunyari, mga 1 week kang nagpa-pineapple juice, ganon. Hindi, Hindi siya instant. on the day. Oo. Ganon. Kaya mga dyan. Hindi tigil. totoo. Oo. Okay, next. Ganon. Next, ang wipes. Na hindi ko ginagamit. Kasi lunok tayo. Lunok tayo. Oo. Walang matitira. Ganun. Yes. Ang kalat ni. Totoo. Parang, kapag di ko masyadong trip, ganon, Ah, dinudura ako. Ganon. Ako pag mahal. Pag mahal, ano Diba? talaga. Oo. Ganon. Yung kahit sinasabi, tama na, hindi, meron pa yan. Higa. Gusto ko yung panginginig na, ganon. Snowver. Ganon. Itong snow bear. Okay, yan. Yung lamig. Eto. Ice cube pa lang kasi na-try ko. Ice cream. So, I guess- Masasarapan sila? Oo. Tsaka mas instant. Tsaka mas Ganun. Ganon. Hindi, totoo. Tama. Yes. Ice cube. Oh my God. So, bibili ako sa 7-Eleven. Yes. Charot. Oo. Ala, hindi ko Pero- pa Demo, mas bata pa itong mga to sa akin, Siguro nag-snowbear lang ako pag mabaho yung sinubo ko. ganun. Oo. Para Parang, bumango. Pero, mas masarap sa receiver ng tsupa kapag mainit yung bibig. Ganun. mainit. Mm-mm. Pero Talagang pag malamig, masarap din. masarap din. Iba din yung sensation. Ah. Pero yung init, siya, as in... Yung warm ng pekpek siguro kasi. Tsaka ng puwet, ganun. As Oo. in, walang Oo nga, palya. sorry. Tsaka din, basta pag pumasok sa Oo. sa innards mo, Oo. manok, ganon. Pag talaga, kasi may Go. mga time na, kunyari, libog na libog, ganyan. Tas yung subong-subo ka, Nainitan. tas ang init ng bibig mo, as in, init ng bibig mo. Ganon! Narinig mo Ganon. as a review. Pumapalakpak yung tenga ko lang. Sabi ko, ang init. Ganon. Ganun pala. Ganon. May po-promote ka eh. Guys, follow nyo ang pages ng MBC Media Group radio stations, Love Radio Manila, Yes FM Manila, and Easy Rock Manila, and Radyo natin nationwide. Yes! Baka may mag-invite sa'yo sa mga talk about ganito. Bakit? Sexual, education. Bakit? Ay, hindi ako credible. Ito diba? Oo. O sige, Tita Max na lang i-promote mo. Yes. Lang po ako, based on experience na, kung gusto nyo lang vibes, go. Go. Carry lang. Pero yung para mag-educate, baklo. Hindi para maging edukada. Ha? Uy, hindi po, edukada po ako. Dali nyo yan Not to eh. discriminate again. Thank you, Ganon. audience! Alright. Palakpakan natin sila. Ano mga doon din direct yung audience. Thank you, guys. Thank you. Yes. Thank you. O, ikaw mag-extra since
Script mo to. Totoo. Ayan. So guys, natapos na naman tayo sa isang episode ng Tita Max. Maraming salamat sa inyong pakikinig. And again, don't forget to share this to your kabishos. And ito po ulit ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Yes! Thank you